Hello guys, and today we will be reviewing our Subaru BRZ after 2 years of usage. So iti-check po natin if okay pa ba siya, if satisfied pa ba ako, and if may mahihiling pa ba ako sa sports car na to. So let's go! Pero before anything else, ayan, sobrang gulo niya, ipapa-car wash lang muna natin because we'll be going to Pampanga. I-test drive din natin siya sa highway. So tara! So yun guys, nandito na ako ngayon sa car wash. So papa-car wash natin dito sa GC3 Auto Lounge dito sa malapit sa Tomas Morato sa Mother Ignacia Street. So dito ako, malapit lang din kasi dito yung bahay ko. So yun, pakiwash na natin si Doro para makapunta na tayo ng Pampanga. So let's go. Ayan, kasalukuyan na siyang kinakarwash para maganda pag binidjoan natin. Ayan na. Ayan guys, ano na siya, malinis na. Okay na, vacuum na lang. Hey guys, we're done with the car wash and right now I'm heading to Pampanga for our may shoot lang kami doon sa R33 truck. Something. Basta yung parang race truck. Okay? So, i-review ko muna ang ating Subaru BRZ 2023 model. So, I've been using this since November of 2022. So, magtataka kayo, bakit ang sinasabi mo is 2023 pero 2022 naman siya nirelease. So, yun kasing nasa ORCR niya. Kasi na late part na siya or parang latter part na siya ng 2022, so 2023 na yung nasa ORCR niya. So maganda siya if ibebenta mo siya because yung resale value is mas mataas kasi yung tip pala yun, no? Pag kukuha kayo ng sasakyan, kumuha kayo mga pa end of year para next year na yung ano niya, yung year model. So ngayon guys, tawag dito, ipapakita ko muna sa inyo. So here's the car. Ayan, bagong car wash yan. Actually 4-seater siya pero wala makakaupo dito kundi bagets lang. Ayan, nakikita nyo. And then dito naman, ang nakakaupo lang dyan yung mga gamit ko, mga bags ko, and stuffs, ayan. And then meron akong vase here, and then my phone, yan. So medyo sleek naman yung design niya and all black talaga. And then ang nagpapaiba sa kanya is the Alcantara seats with shades of red. Ayun, oh, yun, may red. And ipakita ko din yung harapan ha. Pakita ko muna sa inyo para makita nyo yung difference. So ito yung harapan niya. So binilang ko siya ng steering wheel. Sa TikTok ko lang to nabili. Maganda naman. Kaya yung red yung pinili ko kasi may stitching siya dito na natural ng red. This is what sets this apart from the 86. Kasi yung Toyota 86 wala siya ng mga red stitchings na ganyan. So pag BRZ may mga red stitchings. Okay, so ayun. And very simple lang ang design niya. Alam niyo pinaka nagustuhan ko dito habang ginagamit ko siya is the adaptive cruise control. Lalo na pag traffic. So hindi ka masyado mangangawit. And feel mo talaga yung center of gravity. Nakababa siya sa lupa. Feel mo na hindi siya gumigewang kahit bigla ang liko pa. So yun yung napansin ko sa kanya. Yung fuel consumption niya, nasanay na lang din ako. Pero hindi siya siyempre matipid. Kasi sports car siya. Hindi siya yung kagaya ng sedan. So nasanay na lang din ako sa consumption niya. Siguro mga 7, depende sa traffic ha, mga 5 to 7 kilometers per liter. So for me, medyo mataas yun compared dun sa iba kong car. Kasi yung ibang sasakyan ko, yung mga normal car lang, nag-average siya ng up to 17 kilometer per liter. So per hour tuloy. So 5 to 7 kilometer per liter to. Yung iba ko is 5 to 7 kilometer per liter. Ah, up to 17 kilometer per liter. Minsan nga nagna 19 to 24 pa eh pagka highway. So yun, mamaya ipapaanda rin natin to sa highway and para makita nyo and mapansin nyo ano yung kagandahan with the BRZ if it's still okay for 2024. So yun guys, inabutan na tayo ng traffic sa Skyway. So isa sa gusto ko ulit sa car na to ay ang kanyang adaptive cruise control. So tingnan nyo yan, naka 60 ako ngayon na maximum na pwedeng itakbo. Na-adjust siya through this button. So pag tinaas-taas mo yan, tataas din to, tinan mo. Magiging 65. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, tapos pag binaba ko, bababa siya to 60. Kasi yan ang limit dito sa Skyway. Okay, so ang gusto ko dyan, nakarelax po talaga yung pa ako. Like, wala akong inaapakan guys. Ayan, oh.
wala akong inaapakan. Pero kung siya siyang umaandar base speed na nasa unahan, so hindi siya babanggay, and maganda siya if traffic, tapos may mga kausap ka, tapos may ginagawa ka, kusa siya, basta yung manibela hawak mo lang. So yun ang isa talaga sa nagustuhan ko dito. So yun, tapos pwede mong i-adjust yung speed mo. Actually pwede ka makapunta sa pupuntahan mo nang hindi mo inaayos yan. Ayun. So ayan guys, nandito na tayo sa NLEX. And hindi ko naman masyadong maihato kasi ayan, no, medyo traffic. Pero ang ganda niyang i-drive pa din. Ewan ko lang ha. O dahil medyo sanay na ako, pang smooth talaga niya, para ka nakadikit sa lupa. Yung sinasabi nga nilang center of gravity. At the same time, kahit na naturally aspirated lang yung kanyang engine, like hindi siya turbo, pero feel mo talaga na lumalaban siya. Lalo na pag naka-sports mode. Pero medyo iniiwasan ko yung sports mode tsaka yung track mode kasi parang malakas siya sa gas. Mas okay itong normal na drive lang. So, pero ma-feel mo talaga yung power pagka naka-sports mode ka. Tsaka pag naka-track, dumidikit talaga siya sa ground. Ma-feel mo na nakadikit siya sa lupa. So, yun yung kagustuhan ko dito. Tsaka ano siya, yung kahit ibigla mong liko, hindi ka aalog. Kasi parang feeling mo nakadikit talaga siya sa lupa. Yun siguro yung science behind sa pagiging mababa niya, like ang baba niya. So yun. When it comes to aircon naman pala, no, sa mga nagtatanong, actually nagustuhan ko yung aircon ng Subaru kasi mabilis ang lumamig. Mabilis ang lumamig, tsaka nag-ano sila, nag-notify sila dito pag kailangan mo nang i-maintain or magpapa-maintenance ka na. So ang galing lang. And ano pa ba? Ayun, alam nyo actually guys, kung meron lang top down nito, sobrang panalo na to eh. Kaso walang nilalabas na top down ng Mazda tuloy, ang Subaru. So sana maglabas sila ng top down soon, no? May top down version na ito, tsaka yung 86, no? Lalaban yan sa Miata. Kasi yung Miata kaya marami kumukuha nun, it's because top down siya. Eh iba pa rin ang dating pag top down ka, diba? Kahit na delikado mag top down sa Philippines, marami ang nangangarap pa rin na may top down kasi medyo iba. Iba ang dating pag natatanggal ng bubong. Yan, medyo naihataw na natin yan. Hello guys, so sa part na yan, actually naputol pala yung aking mic. So hindi ko alam na nakamute pala to, and hindi ko alam na wala pala tong sound. So dyan sa video na yan, ipinakita ko lang naman yung mga cars na meron doon sa aming shoot. So meron kami mga sports car, supercars na nandyan. So finiture ko na din yung mga Camaro, Mustang, BMW, Corvette, Lamborghini, McLaren. So yun yung mga cars na meron yung mga kasamahan ko. So ginawa ko din tong vlog na to para dun sa mga car enthusiast na gusto makakita ng mga exotic cars dito sa Metro Manila, or kung gusto mo makakita ng exotic cars dito sa Philippines. So ito na yung, I think, opportunity para at least ma-sight mo. Kasi before, when I was searching for a sports car during my time, wala akong ginawa kundi i-search sa YouTube or sa TikTok or sa lahat ng platform yung mga car na gusto ko. Like lahat yata ng video na panood ko na, ganun din ba kayo? So feel free to watch and to enjoy the view, lalo na sa mga mahilig dyan sa kotse. So ito na po yung mga, para tong mini car show ng aming mga friends. So this is sports car and supercar bonding and gathering. So ayun siya.
So ayan guys, no, I hope nakita nyo and I hope na-inspire kayo dun sa mga pinakita kong videos with the supercar, sports car, and sa aming shoot. Okay, so ayan, sa video na yan, sa pagkakatanda ko, nahuhulog yung aking bangs, kaya winawahi ko, so okay na ba? Actually, joke yan eh, tawanan nyo na lang. So ayan nga, dahil walang sound, idadub ko na lang. Ayan. So hindi ko na pinangalanan yung mga car isa-isa kasi medyo tinatamad ako mag-edit nitong video na to. So if you're a car enthusiast, alam mo naman siguro kung ano yung pangalan ng bawat car na yan sa itsura pa lang. So basta naglalaro lang yan sa Corvette, sa Lamborghini, sa Porsche, Boxster, Porsche Boxster, and mga Camaro and Mustang, and then BRZ sa akin, and Miata. So dun lang yun. Okay. Guys, ito na po sinegosyante natin second, and if you like our video, please click subscribe, and ito po, no, nakikita nyo yung mga sports car and supercar na vinidyo namin and finiture today. So, ayan, makikita nyo sila dyan. I hope kayo ay na-inspire if you are a car enthusiast. And regarding naman sa aking car, ito po yung ating car, ang Subaru BRZ 2023. And sa akin po, sobrang ganda pa ng takbo niya and sobrang enjoy pa ako sa car na to. So yun lang. Thank you so much for watching. God bless and keep on subscribing. Again, thank you so much and bye-bye. See you on our next vlog. Bye!